Hello everyone, update muna tayo sa fish room para sa mga pet lover dyan. Yan. Sa tank na to, tuloy ang ganda ng tank na to, pink. Tapos yung push button niya dun sa taas para sa light. Yan. Yung sa tank na to, dalawa yung isda dito. Yung isa yung silver dollar at saka yung isa yung angel fish. Yung yan ang silver dollar. Yan. Tapos yan yung angel fish. Actually, anim na piraso yan kasi bumili ako ng maliit para makakuha ako ng isang pair or dalawang pair. Kaso lang, ta anim na yon, isang pair lang yung nakuha ko. Tapos yan yung isa, tapos yung iba na pinamigay ko na or yung iba binenta. Yan. So, yan yung silver dollar. Dati maliit pa yan, ngayon yung laki na. Actually, dalawa yan, yung silver dollar na yan dati, kasama sa pagbili ko ng aquarium. Then, yung isa hindi nakasurvive, kaya yun, isa na lang na naiwan. So, yan, yung angel fish kasi dapat, maliit pa yung bilhin nyo, tapos yun, i-pair nyo sila para makakuha kayo ng pair. Kasi pag lumaki na yan, hindi na yan magpipair. Lifetime na kasi yung partnership niya, nila. Kaya yun. Dapat meron kayong bibili kayo ng tatlo o I mean anim na at least anim na pair ng angelfish para makuha kayo ng isang pair anim na piraso. Dito naman sa aquarium na to, ito yung pinakamalaki ko na aquarium. Nandito yung mga balloon mollies, yan. Malaki ng mga chan. Normal lang yan, akala nyo busog sila pero no, actually normal lang yan yung chan nila na ganyan kalaki. Tapos nandito rin yung mga guppy, yung grow out ng mga guppies. Ayan. At saka yung actually meron dito yung danios ba yan? Yung tawag niya yung pink at saka yung green na danios. Ayan. Actually na-try ko na rin yan yung breed yung mga danios na yan. Grabe yung dami. Dati siguro more than 100 yung fry. Yan yung mga pink na yan. Actually bilis lang andyan sa video. Hanapin nyo lang yung mga video dyan na dati na pag-breed ko. Yan. Actually, ito yung tank na nilalagay ko dito yung mga grow out pag may mga malalaki na mga fry, malalaki na yung mga guppy, nilalagay ko dito. Yung mga balloon mollies, dito, ganyan nilalagay ko. Yan. Actually, nag-enjoy ako palagi dito pagkain sa kanila kasi grabe, ang dami. Daming kumain eh. Dito naman yung fish yung tank na to, yung aquarium na to, nandito yan sa loob ng room ko. Yan. Nandito actually community tank to. I mean sorority tank ito. Yan, mga female na beta, ang dami nila. Yan, mga kung ano lang yan, mga anak na yan dati ng mga beta ko. Tapos yung iba malalaki, yan, nabenta na. Yung iba na pamigay na. Yan. Actually, ang ganda nito ng mga dumbo area yung mga father nila. Kaso lang, ewan ko lang bakit. Yan. Pasensya na sa magalaw kasi yung video. Kasi akala siguro nila yung nagbiblink na red sa GoPro. Akala nila pagkain. Kaya yun. Ginagalaw nila eh, kinakain nila. Yan, yung isa na yun medyo matamlay na. Matanda na kasi yun yung isa na yun. Tapos may dalawang guppy dyan. Yan, yan yung nag-uubos ng mga tira-tirang pagkain ng mga betta fish. Yung pinapakain ko dito, minsan itlog. Minsan regular na fish food lang. At saka yun, pag mayroong baby brine shrimp, napakain ko rin sila. Yan, ang ganda. Itong white na to at saka blue. At saka, ang ganda ng white na to kasi pa yung lips niya, parang may lipstick na white. Yung isa. Next time kukuha. Yan, hindi lang makuha sa camera eh, after sa GoPro. Pangit kasi yung pag malapitan sa GoPro, nagbablur siya. Yan. So ito yung update ng fish room ko. Tapos pagkita ko rin sa inyo mamaya yung tub ng guppy at saka yung mga fry ng mga guppy doon.
akala siguro nila, marami yan nang kinakain nila yung nagbiblink na red sa GoPro. Akala siguro nila pagkain. Yan, na-attract sila. Alright. Yan, punta natin yung tab ng GoPro. Ay, ito muna pala. Yung nandito yung breeder ko ng angelfish, yung dalawa na yan. Kita mo. Pag nilagay mo yan yung isang angelfish dyan, yan, aawayin nila lang, aawayin nila hanggang mamatay. Kaya yun. Yan. Yan lang yung nakuha sa anim na binili ko dati. Isa lang yung pair na nakuha ko. Ito lang dalawa. Yan. Ito naman yung guppy. Mga breeder yung sa right side, ito yung mga breeder ko ng guppy. Actually maganda yan, may mga yung mga male, mga dumbo ear, tapos may maganda dyan na female. Yan, yung laki ng female na to, magdadrop na siguro to, mga anak na. Actually yung daming mga female na malaki dan dati, kaso lang na yung iba namatay kasi yun matanda na, at saka yung iba naman siguro napabayaan kasi. Pero ngayon yan, yung mga anak nila lumalaki na rin. Yan ang laki ng female na yan. Ang laki. Ayan siya. Tapos may mga male dyan na magaganda. Yung mga dumbo ear. Yan, mahal kasi yan pagbili ko dati, yung mga father nila. Tapos, kasi wala ditong, nahirapan akong maghanap ng female na same na guppy. Kaya yun. Nag-crossbred hanggang nakakuha ko ng ganyang strain. May mga dumbo ear dyan ng mga guppy ng mga male. Ang gaganda. Actually, kung tingnan nyo sa taas, ang ganda nila tingnan. Yan yung mga breeder ng mga guppy. Tapos may mga bago ako dyan nilagay na gagawin ko ring breeder. Tapos kung kita nyo yung plants na yan, yan yung guppy grass. Yan yung kailangan nyo pag gusto nyo mag-breed ng guppy. Kasi pag mga anak yung guppy, usually kinakain kasi nila yan eh. Pag magkasya sa bunganga nila yung isda na yan, kakainin nila yan. Yung mga fry na yan kasi live bearer sila. Pag mga anak, fry na agad, hindi nangingitlog. Kaya yun, kinakain nila. Dito sa tab to, nandito yung mga fry ng guppy at saka minsan pag makita akong fry ng balloon mullet, nilagay ko rin dito hanggang lumaki, tapos ilagay ko doon sa malaking tank. Yan, marami ditong actually halos puno ito ng guppy grass. Yan, nagtatago yan sila dyan. Ang dami yan na dito, siguro almost 100. Hindi lang makita, nagtatago yung mga fry. Yan o, makita nyo. Doon sa loob. Liliit pa. Yan. Marami yan dyan yung guppy fry. Tapos, pinapakain ko dito, yung minsan yung itlog, durugin nyo at saka ilagay, ihalo sa tubig. Tapos kung may mga baby brine shrimp din, maganda din yun. Okay. Yan. So, thank you guys for watching. And please don't forget to subscribe and hit that notification button also. Para notify kayo kung may mga bago kaming updates. Thank you and God bless.